Kung mayroong checkpoint at i-search ng pulis ang iyong sasakyan, wala bang karapatan sa batas? Ang unang tingin sa ating batas, sa panahon na mayroong checkpoint, ang coverage ng search sa ating mga pulis or ang gagawin ng ating mga pulis ay doon lang sila mag-search sa parte ng iyong sasakyan na visible. Meaning, tinatawag yan na visual search. Hindi pwede na ang pulis i-search ang U-box ng iyong sasakyan. Hindi pwede na ang pulis i-search ang compartment ng iyong sasakyan. Ang part lang ng iyong sasakyan na visible sa mga mata ng pulis ang i-search. Pero, subject yan ng mga exceptions ayon sa batas.